Nagsalita na po si Senate President Zubiri tungkol dito sa pinag-uusapan na People's Initiative or Charter Change. Aba, ay marami palang senador ang galit na galit dito sa isyong ito. Kasi ang sinasabi ni Senate President Zubiri, posibleng mangyari ang constitutional crisis kung tuluyang mag-aaway ang Kongreso at Senado. Maapektuhan daw ang mga panukalang batas ng ating administrasyon under President Marcos. Sige nga, pakinggan po ninyo itong sinasabi ng Senate President. One last question from my end. Is this going to be a priority? Is it going to be prioritized? It will be a priority by the Senate as far as we're concerned. Only on economic provisions, napakaklaro yan. We will have public hearings, and in these public hearings, we will have debates. And as you said, kung meron man propose ng controversial dito sa Senado, term limits or removal of term limits or change of government, I'm sure the members of the committee, the subcommittee, or kung gusto ng ating mga kababayan, gawin natin na committee on the whole to be presided by myself and Senator Angara, we can put it on a vote. And obviously, 18 votes at each time. Sa committee level, para paglabas na committee report, that was voted upon by 3/4 of the members, yung final committee report, and then we'll put it in plenary and make a vote on it again for 18 votes or for 3/4 vote. Well, I cannot predict what my colleagues would be saying, but I think the simpler the amendment, the easier to get 18 votes from my colleagues. Sir, was there any discussion on political reforms? Particularly term limits, lifting of term limits, and then change of... Wala naman. Wala naman. Kasama ni Pangulo, wala naman. And by filing this resolution, SP, is it that an admission na may defect, may constitutional defect, yung amendment sa PSP? Because my eyes were open because we had a meeting with Frederick Go, yung kanyang officer or the presidential assistant for his economic team. And we spoke also to several other businessmen. Natatakot sila. Kasi kaya nga maraming pledges, hindi pa natutuloy po yung pledges is because whenever they speak to their legal team here, yung mga Filipino lawyers, meron pang pending sa Supreme Court. So, sayang naman, napakasayang kung 1.1 trillion nga ang pledges ng mga dayuhan na mag-set up ng mga businesses dito. Bakit naman natin sila atsapuera? Ay pupunta lamang yan sa Vietnam, pupunta lamang yan sa Thailand, sa iba't ibang bansa. Kawawa naman ang Pilipinas. So, we listen to the pulse of the public and also the business sector para sa ganun ay makapasok talaga at magkaroon ng legacy and projects and investments in the country. Sir? It is not, I'd like to say that iba kasi yung panahon noon, iba yung panahon na yun. I think when we passed the 1987 Constitution, it was not defective because at that time, all countries at that time were looking inward, di ba? Nationalistic ang tendency noon, nung 1980s. Ngayon po, globalized na yung economy natin. And by doing this, definitely erases all doubts na gusto po natin ng foreign investments na pumasok sa ating bansa. And sir, with this resolution, malilimit lang sa talaga sa education, economic, and wala na yung possibility na yung term extension. Kasi hindi ito na inaano nila. Suicide yun para sa amin. No one, wala, vehement ang objection ng mga kasama ko on this topic. So, we limit it to economic, as what we promised the President, we limit it to economic provisions, and we'll be discussing only economic provisions on this particular Senate resolution. And that hopefully will put to rest the PI, the People's Initiative efforts sa ground. Well, sana po. Sana po yan ang mangyari. Yan ang kagustuhan din ng Pangulo. So, of course, the question now will be with our colleagues in the House of Representatives.
Sir, ang initially po sir, di ba, re-reviewin po ng subcommittee ang economic provisions ng Constitution. And then, eventually, magko-convert po ba ang Congress to Constituent Assembly kasi dinidiscuss yun na po yung 18 votes, which is Hindi na. two-thirds na Dito requirement. na lang kami boboto. Yan ang usapin namin sa Malacanang. We will be here, we will pass this, 18 votes dito, and we will submit it to the House. Yung And then kagaya po, if they, well, ang gusto ng ating Pangulo ay adapt na lang po ng House of Representatives. Na kung hindi po i-adapt ng House of Representatives, magkaka-impasse po tayo. so same route sir ng pinagdaanan po ng Public Services Act. May It is pinag... like it will be like a bill, but 3/4 vote. We will deliver 3/4 vote to the Senate. Yes, sir. And then, sir, dun sa meeting po, nag-agree, sir, si Speaker na, nag-agree po dito si Speaker Romualdez. Sir, kasi sir, ang sabi ni Senator Amy Marcos kahapon, it seems na siya yung nasa likod ng People's Initiative kasi yung mga directives nanggagaling sa mga staff niya. So, sir, dun po ba una, sir, may admission po ba na siya yung nasa likod ng People's Initiative? And after that meeting, clear po ba na wala na matitigil na itong mga pag-ikot-ikot po para sa pirma? You know what will happen if I answer that, di ba? Magkakagera kami ng House. So, I suggest that you ask sino yung counterpart mo sa House? Di ba? Si Isa, sir. Si Cesar, tanong mo. Ayan, so malinaw po yung sinasabi ni Senate President Zubiri na nag-usap na pala sila, yung mga economic manager ng Pangulo at saka si Speaker tungkol dito sa controversial na People's Initiative. Ang pinaninindigan ng mga senador ngayon, boboto sila at magdi-decide sila doon sa Senado. Hindi sila mag-join sa Congress kung anuman. Wow, talagang masalimuot ito. Ang sinasabi ngayon ni Senate President Zubiri dun sa press conference na kanyang ginawang yan ay sayang ang mga foreign investor kung ito hindi natin pagbibigyan ng pagkakataon. Kasi ang focus ni Zubiri at kanyang paniniwala, pati yung kanyang kasamaan, economic provision lang ang dapat baguhin sa saligang batas. Pag ginaluan ito ng term limit o yung political issue, talaga magkakaroon ng problema. So ayan, tingnan natin kung ano mangyari. Ito pong People's Initiative, tinatanong lang ang taong bayan kung pabor na sila or sila ba isang ayon na magkaroon ng tsa-tsa. Okay, at yung pamamaraan kung paano babaguhin yan, yan pa rin ang pinagdidibatihan ngayon. Ang pinaninindigan ng mga senador, boboto sila ng sarili nila. Kailangan nila ang 18 votes. At hindi sila sasama sa boto ng Kongreso. So masalimuot ito, di ba? Ano mangyayari? So, kaya pala ngayon, dalawa lang senador ang maingay dyan. Si Senador Padilla, na chairman ng Committee on Constitutional Amendment, na gustong-gusto niyang magkaroon ng tsa-tsa. At gusto niyang baguhin yung provision tungkol sa political issue. Ay ayaw naman pala ng mga senador yun. Siya lang pala ang may gusto noon. Si Amy Marcos naman, Senator Amy, ayaw ng ginagawa ng Kongreso. So yung dalawa yung nagsasalita eh. Yung majority ng mga senador, napipigilan pa ni Senate President Zubiri dahil nga sabi niya, lalaki ang issue, lalaki ang problema sa pagitan ng Congress at Senate pang nagsalita pa yung ibang senador. So, masalimot ito. So, talagang hindi tayo nakakasiguro kung magkakaroon ng charter change. Ang gusto ng iba, isali ang political issue. Ang gusto ni Zubiri at ng mga senador at ng Malacanang daw ay economic provision lang para mapangalagaan natin yung mga potential na mga foreign investor na maglagak ng business sa Pilipinas. Nako, huwag tayong palilin lang dito. Yung mga interest na yan ay ating bantayan dahil ang interest ng mamamayang Pilipino o ng majority ng Pilipino para sa ating bansa ang dapat manaig o magtagumpay dito.